Hello everyone, I'm Teacher Ayan and welcome to our new lesson about the introduction to quadrilaterals. What is quadrilateral? The prefix quad means four and lateral is taken from the Latin word which means sides. That's why putting them together, quadrilateral is a four-sided polygon. What is the example of quadrilateral? This is an example of a quadrilateral because it has four sides. So 1, 2, 3, and 4. What are other examples of quadrilaterals? These are the quadrilaterals that you have seen a while ago. But of course, aside from this, marami pang pwede nating maibigay o maisip na quadrilateral basta four-sided siya at closed plane figure siya. Quadrilateral yun. Now, let's focus on one figure. Since quadrilateral has four sides, it also follows that it has four vertices and four angles. Vertices, ito ay plural form ng vertex, which means ito yung common endpoints ng mga segments. Dito sa figure na ito ang kanyang mga vertices. Itong vertex na ito ang endpoint ng segment na ito. Ito rin ang endpoint ng segment na ito. Ngayon, para mas lalo ninyong maintindihan, pangalanan natin ang mga vertices na yan. So, let's say this vertex is vertex H, this one is vertex O, this one is vertex P, and this one is vertex E. Ngayon, dahil may mga pangalan ng mga vertices, pwede na natin pangalanan ang buong quadrilateral na ito. Now, papaano ba magpangalan ng quadrilateral? Okay, so you can start at any point or vertex that you want. So let's say start ka sa H, then move ka doon sa next vertex sa O, then sa P, then sa E. So yun ang pangalan niya. Ang tawag sa kanya ay quadrilateral HOPE. Pwede bang pabaliktad, ma'am? Yes, pwede yun. So halimbawa dito ka nag-start sa vertex H, move ka dito sa vertex E, vertex P, vertex O. So, pwede yun. Kung dito mo naman gusto mag-start sa O, so, dapat sunod-sunod din. So, O, P, E, H. Pwede rin O, H, E, P. So, yun yung pangalan ng quadrilateral. Basta you can start at any point as long as magkakasunod yung mga vertices na ginamit mo. Hindi pwedeng laktaw-laktaw. Hindi pwede yung H, P, E, O. Hindi pwedeng gano'n. Dapat sunod-sunod. Ganon ang pagpangalan ng quadrilateral. So now, let's say you are asked to enumerate or to give the four sides, four vertices, and four angles of this quadrilateral. So, paano nyo isusulat yon? Alam naman natin na ang four sides ng quadrilateral na ito ay itong HO, OP, PE, and EH. So, paano mo isusulat ang mga yon? Okay, so sa four sides muna tayo. Itong segment na ito, na HO, isusulat lang natin siya. Tapos, lalagyan lang natin ng bar sa itaas. Okay, so, kasi segment nga siya, kaya segment HO. Pero nga, dahil nagkataong side ito, ang basa natin dito ay side HO. Next, ang pangalawang side naman natin, yung OP. So, side OP. Lagyan ng bar sa itaas. Then, next side ay PE. Yan. Then, yung next side naman, yung pang-apat na side ay PH. Ma'am, pwede po bang pabaliktad? Instead na side HO, ang ilalagay ko ay side OH. Pwede yon. So, pwedeng OH, PO, EP, HE. How about four vertices? Instead na isulat nyo ang buong word na vertex H, vertex O, vertex P, vertex E, ang isulat nyo na lang sa notation ay point H. Kasi 'di ba, common endpoint ito kaya point H.
So, isusulat natin siya ng ganito. Yan, point H. Pero ang basa natin dyan ay vertex H, vertex O, vertex P, at vertex E. Another 4 angles. So, we have, tingnan lang natin yung 4 vertices na ito. Instead na point, papalitan lang natin yung symbol ng angle. So, angle H, angle O, angle P, angle E. So, ito yung symbol ng angle natin. Dapat naka-flat yung ibaba. Hindi pwedeng basta-basta ang ibubuka nyo lang yan kasi kapag nakabuka lang yan at hindi naka-flat sa ibaba, ang basa natin doon ay less than. Okay? Actually, kahit walang figure na ito, tignan mo lang yung pangalan ng quadrilateral, may ibibigay mo na ang mga pangalan, ang mga sides, vertices, tsaka angle. Halimbawa, sa angle. So, ito yon, angle H, angle O, angle P, angle E. Vertices, ganun din. Vertex H, vertex O, vertex P, vertex E. Sa sides naman, ito naman magkakasunod. HO or side HO, side OP, side PE, and side EH. So, paikot lang din siya. Okay, next. 2 pairs of opposite sides. So, ano ba ang ibig sabihin ng opposite sides? Opposite sides, ito ang magkaharap na sides. So, halimbawa, dito sa figure na ito, kung meron kang side HO, ang kaharap na side niya ay side EP. So, paano natin isusulat ito? So, okay, so we have side HO and side EP. So, yan yung unang pair of opposite side natin. Okay, so, another pair we have yung side HE at saka yung kaharap niyang side ay side OP. So, yun yung second pair of opposite sides natin. Another, we have 2 pairs of opposite angles. So, ngayon, angles naman. Kanina, sides na magkaharap. Ngayon naman ay angles na magkaharap. So, let's say, yung angle H, ang kaharap niyang angle ay angle P. So, paano natin isusulat? So, we have angle H and angle P. So, yun yung first pair of opposite angles natin. And second pair natin, we have angle O, ang kaharap niyang angle ay angle E. So, yun yung second pair of opposite angles natin. Okay, next, we have 4 pairs of consecutive sides. Tatandaan lagi, meron tayong 2 pairs of opposite sides, 2 pairs of opposite angles. Pero meron tayo palaging 4 pairs of consecutive sides. So, ano ba ang ibig sabihin ng consecutive sides? Kung kanina, magkaharap na sides, ang consecutive sides naman ay magkasunod na sides. So, let's say we have side HO. Ang kasunod niyang side ay OP. Okay, so pwede naman side HO, ang kasunod niyang side ay side HE. Pwede yan. Pero, para maiwasan ng pagkalito, ang gawin natin ay pa-clockwise direction na lang palagi. Okay, so side HO, ang consecutive sides niya or yung kasunod na side niya ay side OP. So, paano natin isusulat? Ganyan lang siya. Yun yung first pair of consecutive side natin. Next, ang kasunod na side sa OP ay side PE. Okay, so sulat natin. Yun yung second pair natin. Then, ang kasunod sa PE ay side EH. Yan. So, we have 1, 2, 3 pairs. So, asan yung pang last pair natin? So, of course, ito, yung side, ang kasunod ng side EH ay HO. So, yan. So, kung mapapansin niyo paikot lang siya. Pero guys, sabi ko kanina, kapag-clockwise na lang ang gawin ninyo para hindi kayo malito. So, another, we have 4 pairs of consecutive angles. So, ganun pa din, magkasunod na angles naman. So, let's say we have angle H. Ang kasunod niyang angle ay angle O. Okay, pwede rin naman angle H or ang kasunod niya ay angle E.
Pero sabi ko nga kanina, para hindi tayo malito, pa-clockwise direction lagi yung gagawin natin. So, katulad niyan, angle H, ang kasunod niya ay angle O. So, kapag sinulat natin, so yan. Angle, yung symbol, angle H, yan sa angle O. First pair natin yan. Ang pangalawang pair, so anong kasunod sa angle O? So, we have angle P. So, sulat lang natin yung pair na yon, angle O and angle P. Yung kasunod ng angle P ay angle E. That's our third pair of consecutive angles. Then yung last na pair natin, ang kasunod sa angle E ay angle H. Ang last natin ay meron tayong one pair of diagonal. So ano nga ba ang diagonal? So diagonal ay isang segment din connecting opposite vertices. So, let's say we have vertex H. Tapos, ang opposite vertex niya ay vertex P. Kapag i-connect natin ang dalawang yan, magkakaroon ng segment HP. To be specific, ang tawag dyan ay diagonal HP. Kung mapapansin ninyo sa quadrilateral HOPE, naging dalawang triangle siya. So, ito yung unang triangle at ito yung pangalawang triangle. At alam naman natin mula sa grade 8 mathematics, na ang sum or total ng interior angle ng isang triangle, so ito, interior angle ng isang triangle, ang total niya or yung sum niya ay 180 degrees. So kung ang total ng isang triangle na to ay 180, yung pangalawang triangle ay 180 rin. In short, ang sum or total ng interior angles ng buong quadrilateral na to, kung pagsasama-samahin natin yung total ng interior angle ng triangle at yung isang triangle, ang total niya ay 360 degrees. So again, ang sum ng interior angles ng quadrilateral ay 360 degrees. Okay, so going back, ito ang diagonal HP natin. Meron pa tayong isang diagonal. Ang vertex O, ang opposite vertex niya ay vertex E. Kapag i-connect natin, ay magkakaroon tayo ng isa pang diagonal OE. So, we have diagonal HP and diagonal OE. Another way of classifying quadrilaterals is by the number of pairs of parallel sides. Ang mga quadrilateral ay pwede magkaroon ng 2 pairs of parallel sides, 1 pair of parallel sides, and no pair of parallel sides. Lahat ng quadrilateral na merong dalawang parallel sides, ang tawag sa kanila ay mga parallelogram. Kapag 1 pair of parallel sides, ang tawag naman ay trapezoid. Kapag walang pair of parallel sides ay kite. Disclaimer lang, hindi lahat ng quadrilaterals na walang pares ang parallel sides ay puro kite. Pero dahil lesson natin siya sa grade 9 mathematics, puro kite lang ang ating pag-aaralan. Okay, so i-detail lang natin. Ang parallelograms have 2 pairs of parallel sides. So itong opposite side na ito, this one, ay parallel sila. So, itong dalawang markings na ito ay ginagamit natin to indicate that these sides are parallel. Kapag sinabi nating parallel, meron itong same distance at kahit anong gawin natin, hindi ito kailanman magtatagpo. Yan. So, ito ang unang pair of parallel side natin and yung second pair of parallel sides natin naman ay ito. Take note, kaya dalawa ang arrowhead niya at same direction, indicate yan na ito ang pangalawang pair of parallel sides natin. So next naman ay ang trapezoid. Ang trapezoid have 1 pair of parallel sides. Obviously, ito ang pair of parallel side niya. Ang dalawang side naman ay hindi parallel kasi kapag in-extend mo yung lines niya, mag-i-intersect sila dito banda sa dulo. Kaya, 1 pair lang ang meron tayo dito sa trapezoid. Ang kite naman, never magkakaroon yan ng parallel sides. So, parallelograms can be classified further into 2 categories. So, pwede siya ganito,
pwede rin ganito. Sa unang figure, lahat ng angles dyan ay congruent. Kapag sinabi natin congruent, they are equal in measure. Recall natin na ang sum ng interior angles ng quadrilateral ay 360 degrees. So, i-divide lang natin sa 4 na angle, kaya meron silang tig na 90 degrees. Okay, so ito, 90, 90, 90, 90. At ang symbol lang natin ay parang square corner. So, kapag nakita nyo yung symbol na square corner, ang measure ng angle na yun ay 90 degrees. Ang pangalawang figure naman, hindi angle ang congruent sa kanya kung hindi ang kanyang mga sides. At dahil ang dalawang figure na ito ay galing sa parallelogram, it follows na ang mga opposite sides nila ay parallel din. So, ito, parallel. Tapos, yung kabilang sides naman ay parallel din. Parallelogram pa rin ang tawag natin dito. Ngayon, dahil ang mga angles niya ay right angle, ang tawag sa kanya ay rectangle. Itong pangalawang figure naman, kapag parallelogram siya na congruent ang kanyang mga sides, ang tawag sa kanya ay rhombus. Ngayon, itong dalawang ito, pwede sila mag-fusion. Ang fusion nila ay pinagsamang mga characteristics nilang dalawa. So, ito, meron siyang 4 right angles and 4 congruent sides. So, ang tawag dyan ay sobrang obvious na ito ay square. So, tandaan, ito ang tinatawag nating family tree of quadrilateral. Okay, so sa next video natin, part pa rin ng week 1 lesson natin, ay hihimay-himayin natin at sisimulan natin sa mga parallelograms, ang kanyang mga properties or conditions nila. So that's all for now. See you on my next video.